neutral eh. Yan mga kapotpot, check natin, naka-check engine. Yan mga kapotpot, naka-check engine siya. Pagsasalang is wag lang doon sa makina. Ayan mga kapotpot, tingnan natin ang problema ng Mirage. Naka-check engine. Scan natin. Oh? Hindi na babalik yun. Matagal na mauli. Talaga hindi nawawala. Ito kasi pag di siya nawawala, ibig sabihin may problema yung sensor. Sensor wala kaming problema. Samahan ko na siya sa ito. Palagay ko sensor na muffler eh. Marami naman sensor nito. Kaya natin ito. Ngayon mga kapotpot, yan. On natin. Tingnan natin yung trouble code. Makita eh. Okay, oxygen sensor, bank, Hindi ko maliit na i-bluetooth mo sa cellphone. Yan ang lumalabas, P0037. Hindi ko lang alam kung saan yan. Hindi nga, dahil palitan mo na, taas baba. Okay mga kapotpot. Butin natin. Set natin mga kapotpot. Press natin. Alam mo, ikaw lang ito nga rin. Hindi ko rin alam yung baka yung goma ng muffler ko Pero kailangan pwede palitan. ipagawa ito kay Sanjen? Drain mo lang yan, gagastos ka pa. Ganun? Drain mo lang. Hindi ka ba may radiator? Hindi na. Ikaw kumano, 700 yata yun eh. Ano? Palinis. Yung po, 1,000. 1,000. Kasi patry mo, paano mo, palinis mo. Diyan sa may papuntahan dyan yata. Yan mga kapotpot, nawala yung check engine. Pero kailangan palitan natin ng oxygen sensor pag bumalik. Oxygen sensor? Siguro mga ilang araw lang ito babalik ulit. Yan ang bangkwan. Mirage mga kapotpot. Set lang tayo.